Kinain. Maligo ka rin? Matay di madalo. Mainit pa mo. Ay, bahala naman. Wala ko'y tambok na ni mo. Maligo yung kaway. Maligo po niya. X. Tanya niyo. Ikaw ano ba? Mag-grabe na ka kada kasukol mo. Sige, sakto rin. Dali yung bugto. Sige. Kumbaga ano? Kahit natog nipon nila? Ha? Kahit natog nipon, di ba? Kubit mo ka ng buhaya. Buhaya ni. Guys. Wala man ang kuhan doy, tamban. Ano nga ako automatic. Okay, gidudahan na lang. Tato pa. Hey, yan. Deka, tapat na. Wala ito. Itong gagamitin mo. Tatagkaw ka. Puno niya ka. Parang dagat ito. Oh. Lake. Do, inyong mga license to ba? Paligurado, agad. So, wala kang license. Pagtatanungin ka din sa sabi mo, hindi ka Ano daw? Lalagyan natin ito. Mamaya pero doon na pag- tayo, ano. O, pag may sinatay, may nahuli ka sa pisa kayo. Okay, okay. Meron ka dito? Kaya ang dalawa lang eh. Oh, gloves oh. Fish ba? Chate. Ready ka na. Huwag na kayo kwentro ni Mayweather. Patulo lang gido. Mark, patulukin din yung camera. Magbutas ba na? Preparasyon ba? Agad yung mga windbreaker mo. Mamuli kita? Nang rida. Anong ginaanak man niya? Ha? Anong ginaanim niya mo? Ginaanak, pagpahit na po. Ano bang ginagawa mo? Ha? Gigaid din ako nga rin para di ko kan ba? Tanong ng mga professional ba? Mga professional. Kailangan may ano na. Mauuli. Anong Nakahantay pina- na to. Anong pinakain mo ito? Pat sobrang positive kagabi pa. Oo. Kagabi pa. Last time ah. May Wala kayo magkuha. Diyos ko. nakain ko ng winner. Put mo. Ha? Bakit siya? Pwede rin. Kung uulan ng kunti mamaya, hindi na dry. Pwede na tayo mag- Kaya na mag